Saan pupunta? A few moments later. Saan tayo pupunta? Magsisimba sa St. Mary's Church. Makainit. Napaka-init. Pero ito lang kasi yung Tagalog mas. Good. Algubayba Metro Station. Ayan. Nakapasok na yung Metro Station na Algubayba. Baud Meta. Baud Meta. So, sa metro na rules, para organize, paunahin mo na lumabas yung mga galing metro. Tapos sabay papasok sa gilid. Para di kayo magkabanggaan, di ba? Ito tama pagpasok sa metro. Out, in. Out, in. So, ito ay para sa mga gold class lang. Gold class card holder. Tayo ay, pakita yung card natin. Silver lang kami. Silver. A few moments later.
Papasok ba tayo sa trabaho o hindi? Anong uri ng transportasyon ang ating gagamitin? Hanggang sa kahuli-hulihan ng ating buhay. We are awarding this in behalf of Father Lenny Conoli, OFM CAP, our parish priest. Father Chito Bartolo, OFM CAP, our spiritual director, and yours truly. Mainit, napaka-init na pagtanggap sa akin. Bagaman sa buwan lamang po ang aking pag-stay po dito, lubos po yung aking appreciation sa Filipino community, sa inyo pong lahat, sa inyo pong buhay na pananampalataya. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagmamakita at pagpapahayag ang ginagawad ang pagbabasma. Ama namin mapagpala, tulungan mo ang iyong sambayanan na huwag lumabag sa iyong kalooban upang makapaglingkod sa iyo na may kadalakan sa pamagitan ng sa Kristo aming Amen. At pagpalain ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglay ang kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kapagpalang araw po, Panginoon. Hindi naman, di ba? Wala. Wala. Walang init. Ano lang? Oh, grabe, kalamig. See you sa Burjuman. Okay. Welcome to Burjuman. Ito na ako doon? Saan na kain? Saan ba gusto mo? Anywhere. A few moments later. Ayun, currently may sandstorm ngayon, yung araw. Ano masasabi nyo? Ang labo ng daanan. Oo, hindi kita yung mga buildings. Oo, wala ka. Wala ka, nawala. Sandstorm! Baliw. Sandstorm, saan tayo papunta? Hindi pa rin pipigil. Magkukuha Aray. You know? Ano yung gagawin mo? Magkukuha machine. Okay. Game ka na ba kahit nagsa-sandstorm? Of course. Go, madam. You know. Ay, bo. Try mo to. Ay. Excitement. Jenny's turn.
Oo, lumuwag nga. Kanina doon parang puno-puno yan. Hindi nakakuha siguro. Sabigat niya. Ano pa? Opo. Itong B. Mabigat. Yeah. Nakaipit yung kapa. Try mo lang yung pa. Okay. Kasabit tong unahan eh, yung tusok eh. Sige lang, iikot Ayun, naman umikot. siya eh. Ayun na. Kumurot. Yes! Okay. Malapit na. Hindi, pero pwede natin yung ulo. Hi! Shoutout nga pala sa aking pamangkin, kay Hazel Joyce Delphine. Hello, girl! Hello, girl. Shout out din kay Shakil at sa VM Boys, Kuya Legendary. Support. Thank you for your support. See you sa next vlog.